Bilang isa sa mga nakasaksi sa makabuluhang kwento ng lalawigan, ang mga bakas ng kasaysayan, ito na ang naging tahanan. Nakatayo sa perpektong lokasyon mula pa noong 1627, saan man ang pinanggalingan, ito ay madaling mapupuntahan. Simbolo ng nagkakaisang pananampalataya, ito ay karapat-dapat na makita at makilala. Yung miracle story niya is yung birhen na andito, yung pinaka-old is nag-miracle daw yan na bumaba, may nakakita isang sakristan, bumaba siya, papunta dyan sa may pinto. Tapos nung tinignan nung sakristan daw kung sino yung babaeng yun, biglang nawala dyan. Pero nag-iwan daw ng parang bakas ng paa niya. Ay ngay, wala na. Tapos ang ano naman ngayon, ang kwento na yung parang nag-miracle na birhen is napunta sa Manawag. Yun. Siya na ngayon yung ano tinatawag na Miracle of Virgin. Most Holy Rosary ng ano Manawag na yun. Ito po kasi maraming miracle na nangyari dito. Katulad ko kasi noon ako din ay isa sa natasan noon na magbihis sa Mama Mary dyan, yung nandyan sa old din yan, pinakauna. Kapag binihisan mo yan at madali mong bihisan, mag-wish ka. Kasi yung wish mo tutuparin. Nangyari nga yun. Ang wish ko lang naman is makapag-aral yung mga anak ko at makaano ng parang scholarship. So isa sa mga anak ko naging scholarship dito sa simbahan. Yun ang pinakamasaya kong nangyari sa buhay ko. Pinag-aral siya sa Litran, diyan. Kumuha din siya ng religious education noon. Tapos ako naman, ito hanggang ngayon, nagtuturo pa rin. Malaki ang pagpapasalamat ko sa kanya dahil kahit sa hirap ng buhay, binigyan niya ako ng pag-asa. Na yung mga minimithi mo, kung may pananalig ka sa kanya, matutupad. Huwag ka lang bumitiw. Bagkus kumapit ka sa kanya, kahit anong hirap yan. Kasi ako naranasan ko na yan, through experience ko. Kaya hanggang ngayon, nagtuturo pa rin ako sa mga bata. Sinishare ko yung kung ano yung dapat na malaman nila tungkol sa kay Mama Mary at kay God. Mainit man ang panahon, maaaring sumilong at magpahinga sa waiting shed sa tapat nito o sa mga upuan sa ilalim ng mga puno sa paligid ng simbahan. Kung walang laman ang tiyan, maraming pagkain at palamig na mabibili sa mga nakapaligid na tindahan. Bago pa man magpatuloy sa paglalakbay, mainam na huminto muna, magdasal at magnilay-nilay. Bukas palad na tanggapin ang biyaya sa buhay na siyang itinulay sa Our Lady of Purification Parish ng Binmalay.